Hi guys, so welcome back to my channel, and for today's video is all about me. So as you can see sa title, I'll be doing the 20 facts about me. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe so that you'll be notified whenever I post a new video. So without further ado, let's get started. Time check, it's 1:15 AM na, and yeah, ganito talagang oras ang napili ko mag-film kasi feel ko ganitong oras din talaga gising yung kaluluwa ko. So yeah, start na natin. So first fact about me. Ang first fact is my name is Raymond Baltazar. Wala talaga akong second name. So, and hindi ko din alam kung saan galing yun na name kasi hindi ko din natanong. Wala din akong alam kung may meaning ba to na name or what. Second is I am 20 years old. Third is I am already in second year college and my course is Bachelor in Science, major in Respiratory Therapy. So kung hindi nyo alam yun yung silang mga yung sa mga hindi ko din alam. Kasi sila yung mga nagtitreat ng mga patient na may cardiopulmonary disorder or mga asthma or mga lung disorder, mga ganun. Fourth is I live in Davao City. I was born here in Davao City. So Bisaya talaga ako, guys. As you can see, hindi masyado fluent yung Tagalog ko, but yeah, I will try my best para sa inyo, guys. Sa mga ibang viewers na nagsasabi na try ko daw mag-Tagalog para at least maintindihan din nila. Hey guys, so while editing the video, nakalimutan ko pala yung 5 facts, so skip ko yung ika-5. So ang 5 is I have 3 siblings and I'm the eldest. Yeah, so yun yung 5 fact, and shout out pala sa background. And yeah, going back sa video na. 6 is I am a competitive person pero in a good way naman. Hindi naman ako yung type na person na nadidepress kapag hindi talaga always top or always the best at some point. So yeah, competitive ako pero in a good way. 7 is I am a K-drama addict. Hindi ko na yan ma-deny, alam nyo na addict talaga ako sa K-drama. Nakita nyo naman sa Facebook na gumagawa ako ng mga memes para mga parody ng mga K-drama. 8 is I like Japanese food and Korean food. Annyeong gozaimasu! Sa Japanese food, gusto ko yung California Maki. Yun talaga ang pinakagusto ko, guys, sa lahat. Sa lahat ng Maki, California Maki talaga yung favorite ko. And gusto ko din ng ramen. Pero gusto ko din naman yung ibang maki, pero iba talaga yung pagkagusto ko sa California Maki, guys. Swear to God, masarap talaga ang California Maki. Kaya kong ubusin ang isang tray na puros California Maki lang. Sa Korean food, of course, alam kong gusto niyo din to, yung samgyup. Favorite ko din ang samgyup, especially kapag mayroong yung side dish, yung kimbap ba tawag yun? Hindi ko alam, basta yung side dish, lettuce, tapos may cheese. Yun yung favorite combo ko, guys. Lettuce, cheese, then beef. Going back kasi na-off yung camera ko. So 9 is I'm not that open book kind of person. So hindi talaga ako yung type na person na kapag in-approach mo, maging ka-level agad yung energy or vibe natin. Kasi ako yung tipong tao na mahiyain, pero if you get to know me more or maging comfortable ako sa'yo, you'll get to see different sides of me. So kung ano yung nakita nyo sa videos na ginagawa ko, hindi talaga ako ganun ka-funny or ka-loud na person, guys. Siguro kung pakilala nyo pa ako more or maging friends sa'yo, siguro mas malala pa siguro doon. Hindi talaga ako open book na kind of person. So, mahihain talaga ako, guys. Number 10 is I love photography, videography, and editing stuff. Yung photography, nag-start siya as a hobby. Then ngayon, feel ko passion na siya. Feel ko I find my ways. Charot. Na-enjoy ko din siya habang ginagawa ko. Nag-start ako ng photography nung high school. And then, slowly, gina-continue ko until now. Actually, meron na din akong na-try na mga debu or mga events na shoots. And also sa school, sumasali din ako sa mga organization. Yung ganun, yung nagko-cover ng mga events sa school. So, apart of that, charot. Kaya ako nag-start ng YouTube
Kasi, yun nga, favorite ko yung photography and then mag-video, mag-edit. So, yeah, kaya ako napadpad dito sa YouTube. Number 11, I can play any instrument. Guys, hindi talaga ako marunong mag-play ng kahit anong instrument, kahit guitar ba yan, or piano, drums. Wala talaga akong alam na instrument na pwedeng i-play. Pero ngayon, tinatry ko talagang mag-practice ng guitar. Actually, medyo nakuha ko na yung mga basic chords. Pinapractice ko na lang kung paano ako mag-transition to another chord kasi hindi pa sanay yung kamay ko. So, then number 12 is I like fashion, or gusto ko talaga yung mga type ng mga fashion na especially yung mga hype or mga hype beast. Ito nyo naman, oh. Bahay lang to pero fashion na fashion talaga. Diba? Ganyan naman. Kahit nakatalikod guys, fashionable talaga ako. Gusto ko talaga yung mga designer brand na mga clothes. Number 13, I can dance. Siguro I can act. I can be artistic. I can sing. But I cannot sing better. Gusto ko talagang kumanta guys, pero yung boses ko hindi talaga gusto ang kumanta ako. So, number 14, ito is about my interest or kung saan ako nagiging marupok. The thing I find most attractive sa person is their eyes. Sa mata talaga ako nakukulog or mata talaga yung tinitingnan ko guys kapag na-attract ako sa person. Feel ko, alam naman ng mga friends ko yun. Basta eyes, alam niyo yan guys, basta eyes. Okay, moving on. Number 15, ayoko talaga ng frog or any reptiles. No. Ayoko talaga ng frog guys. Like, kapag nakita ko pa lang yan siya dyan, kahit malayo pa yan, nandidiri na talaga ako guys. Like, ew, disgusting shit. Disgusting shit. Charot. So, ayoko talaga ng mga ganun, ng mga frog or mga any reptiles. Number 16, I'm not that expressive type of person. So, as what I've said nga earlier na hindi ako yung open book na person. And ngayon, hindi din ako expressive na person, but sentimental ako type of person. Ako yung tipong tao na hindi man ako makapag-express or hindi ko man ma-express yung feelings ko sa'yo. Or hindi ko man ma-express yung sarili ko. Kung may binigay ka man sa akin or may ginawa ka man sa akin na maganda, tinitreasure ko talaga yan or binibigyan ko talaga yan ng halaga kung ano ba yan. So, basta, yeah. Anyways, dito talaga. Number 17, I have a big heart. So, malaki talaga ang puso ko, guys. Hindi talaga ako yung type na person na madaling magalit or maano sa isang bagay or sa isang tao. Alam yan ng mga friends ko. So, hindi ko alam. Hindi talaga ako madaling maanoy or mabother sa isang bagay. Siguro, mababaw lang yung kaligayahan ko or wala lang talaga akong paki. Number 18, pet peeve. Pet peeve. Ayaw ko talaga yung nag-share ng drinks. Alam yan ng friends ko at ng family ko. So, hindi naman sa maarte guys, pero ayaw ko lang talaga yan nag-share ng laway or hindi naman sa nandidiri ako, pero ayaw ko lang. Number 19, di ba sabi ko sa inyo na ayaw ko talaga mag-share na something na drinks or utensils. Number 19 is mababa talaga yung alcohol tolerance ko guys. Fun fact share ko sa inyo. Kami kapag umiinom kami ng mga friends ko, ako talaga yung type ng mga tao na nakasama mo sa inuman na madali lang matugog. And yung sign na alam ko na ako ay natamaan na kapag hindi na ako makakita or something na hindi na talaga ako makakita. Hindi naman sa naging bulag ako or ano, basta hindi lang talaga ako makakita. Yung mata ko, yung parang drowsy na or parang ako lang ba yun? Wait lang, ito pa, share ko lang. Alam niyo ba yung Smirnoff na drinks? Yung Smirnoff na drinks, mababa lang ata yung alcohol level niya. Tapos, yung time na nag-try kaming uminom, umiinom naman ako ng ganun
with my cousin. Na-try ko na din yon, pero hindi ko na uubos kasi hindi ko talaga bet yung lasa. Pero yung time na uminom kami ng mga classmate ko and friends, guys, hindi ko in-expect. Nahilo talaga ako for dalawang Smirnoff ata yun, at saka half ng isang bottle ng Smirnoff yung nainom ko. And yeah, feel ko nalasing talaga ako sa Smirnoff, guys. Wait lang, disclaimer lang ha, hindi ako sure kung nalasing ako dahil sa drinks or nalasing ako dahil sa ang likod ko noon na time. Kasi funny man, pero it's a fact. Hindi kasi ako masyadong umiinom, guys, kaya siguro mababa yung alcohol tolerance ko. Last fact about me is, ito talaga, guys, ito yung parang hindi ko na kailangan i-state or sabihin sa inyo. So number 20 na fact is, I am cute. So cute talaga ako, guys. Kahit anong sabihin niyo, cute talaga ako. Kita niyo ba yan? Yan, kita niyo? Oh. Yan. Guys. Wait. Di ba cute? Oh, cute, diba? Kita nyo, guys? So, I guess that's all for our 20 facts about me. And I hope na meron kayong nakuha about sa akin, or mas nakilala nyo ako kahit surface lang as a person. I hope nag-enjoy kayo dito na video, kahit sit-down video lang, and wala masyadong shenanigans dito na video, or wala masyadong interesting dito na video kasi it's all about me lang naman. Don't forget to hit the like button, subscribe, and turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. And guys, kung gusto niyo palang ma-shoutout dito sa vlog ko or dito sa channel ko, comment lang kayo dito sa video na to ng something about yourself. So yeah, I guess that's all for today's video. It's already 2-3 a.m. Thank you guys for watching, and take care always and stay safe, and until then, see you on my next one. Bye! 2:12 a.m. naman din. Ay, shit. Oh my god. Puyat everyday, St. Peter is the way. Charot.